Okay, so demo po tayo ngayon paano pagtanggal ng power supply ng computer. Pero unang-una po sa lahat, safety muna. Siguraduhin natin nakahugot ang power cable para iwas kuryente. Ayun. Tapos, bago rin natin kalasin ang power supply, meron tayong mga dapat munang tandaan. Meron tayong dapat natanggalin ng mga kable. Yung isa nandito para sa CPU, fan. Meron ding isa para sa motherboard. Nandito po yan. At yung mga nakasaksak na hard disk. So, ayan, mga nandito po. So, tanggalin po muna natin yan isa-isa. Unahin natin to sa may CPU. Meron pong latch yan. Pipindutin nyo. Tapos, tatanggal na. Ito. So, tanggal na po yung isa. Itong isa naman, yung 24 pin ng motherboard. May latch din. Tanggal na. Tapos meron, tanggal din natin itong para sa hard disk. Ayan, tanggal din. Ngayon, pwede na nating alisin yung screw ng power supply. Dahan-dahan lang po sa paghatak at wag nating ma-damage yung mga internal parts. Ayan, tanggal na po. Palitan natin power supply. Siguraduhin lang natin yung orientation ng fan is dun sa may lalabasan po yung init. Ngayon, saksak na natin isa-isa yung mga tinanggal natin na pin. So, balik natin yung sa CPU. Tapos yung 24 pin na para sa motherboard natin. Dito po yun.
Siguraduhin lang natin na nakasaksak maigi. Yung 6 pin na para sa video card. At yung para sa hard disk. Okay, ngayon saksak natin yung power cable sa likod ng CPU yan. Tapos test po natin on. Test run muna. Ayan. So, umiikot na po. So, ibig sabihin niya, nag-start na ang boot up ng computer. Ayun po. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, pa-like and subscribe na lang po sa YouTube channel. Maraming salamat po.